Wow! So what's up guys, near Eves no, we from Sultan Kudarat Moto Classics, we're having some moto camping. So as you can see, napakaganda ng background namin. So yun ang hilig namin no, mag moto camping. So ang iba sa amin is nakagawa na ng tent, so ako gagawa din ako ng tent. So samahan nyo kami, okay? So pasensya na sa mga hindi nakasama, just enjoy the view. As you can see guys, ito yung road na gagawin pa lang ng government. Yan, binakbak na yung mountain, and then nag-take advantage kami. So inakyat namin yung motor namin doon, and then dun sa likod nun is doon kami nagtayo ng tent, which is napakaganda ng view guys. Pero dun sana kami gagawa na ay magte-tent sa taas dun sa may villa, kaso fully book na yung villa. So we decided na lang na dito na lang magte-tent. So tara, punta natin guys. Yan, medyo ano na eh, it's ano eh, ano na bang oras?
I think it's nasa 6 PM na. Ayun o. Ayun o. Kita nyo na yung mga lights ng mga bahay, guys. Yan. Padilim na. So, yun. Bakit tayo? So, dati tong mountain. Gagawin kasi itong concrete road. So, kaya ganitong itsura. So, ayan si Kuya Kim. Ito yung aming motor. Good. Motor, classic motor. Ayan ang lakas ng hangin, guys. Napakalakas ng hangin. Yan, look at the view, guys. Napakaganda. Which itong mountain serves as a shield para sa malakas na hangin. Napakalakas talaga ng hangin. Promise. Naririnig nyo. I know. Yan yung hangin. So what's up, guys? Good morning. Ang lamig talaga dito. Tapos ang lakas pa ng hangin. Medyo pa rin, cloudy. Parang uulan. 5 pa lang to, 5 PM. Monday. Ayan yung mga tent. Ayan yung tent. Ayan yung lakas ng hangin dito. Malakas ang hangin dito. So let's go, guys. Magkakaroon tayo. Good morning sa lahat ng mga classic riders. Magkakape tayo. Sarap tulog mo. Kalog yun. Para ka sa tulog din. May tigulan ba? Tayo yun ang subida ba? Hindi mo lang mapansin ba, pero perte ka taas. Hindi rin makagalin dito.